Ito yung red alingatong. Yan mga kaibigan. Ito naman yung puti. Yan. Yan yung puti. Puting alingatong. No mga kaibigan. Yan. Yan yung puti. Ito yung pula. Hello mga kaibigan. Isang magandang umaga. Welcome sa luma nating vlog. Yan mga kaibigan. Ayan mga kaibigan. Kasi luma na yung vlog natin na to. Ulit-ulit na lang tayo rito. No? So mga kaibigan. Yan. Uulitin ko na naman yung video na to. So mga hindi nakapanood ng mga nakaraang video ko nito, hanapin nyo lang dyan sa baba. At ito panoorin nyo rin para maunawaan nyo kung ano yung pagkakaiba ng white alingatong tsaka red alingatong, no mga kaibigan. Nandito ako ngayon sa lugar ng mga alingatong. Dito ako sa lugar ng mga alingatong ngayon. So, papakita ko mga kaibigan yung white alingatong rito. Tsaka kukuha rin ako ng mga 2 pirasong ugat para ipakita doon sa bibili. Kasi yung bibili sa akin mamaya mga kaibigan, hindi siya naniniwala. Naniniwala pala siya. Hindi pala naniniwala yung mga kasama niya na umiinom din ng alingatong. Kasi doon daw sa kanila, walang nakikitang pulang alingatong, no mga kaibigan. Walang nakikitang pulang alingatong. So, puro puti yung mga nakikita nila doon. Yung mga iniinom nila doon, no mga kaibigan. So, sa video na to, papakita ko sa inyo yung pagkakaiba ng puti tsaka pula na alingatong, no. Yung ugat mga kaibigan, yung ugat, no. Yung ugat, no. So, panoorin niyo to, no mga kaibigan, kasi sa mga nagtatanong diyan, kagaya nung nakaraan, "Sir, bakit pula yung in-order ko, puti yung pinadala mo?" No, nagkakamali ka diyan. Hindi po yan puti. Hindi po yan puti. 100% na pula po yan. Kung maputi man yan, sa balat lang yan. Tanggalin nyo yung pinakang ibabaw ng balat. Makikita nyo doon na mula-mula yon. Mamumula-mula yon. No, mga kaibigan. Mamumula-mula yon. Sakto, sigurado yon, mga kaibigan. Sigurado yan. Sa mga nagsasabi sa inyo na puti yung pinapadala ko sa inyo. No. Ano po yan? Pula po yan. No, mga kaibigan. Sana naman, bago kayo magkomento, siguraduhin nyo muna. Ayun. Tingnan nyo muna yung pinadala ko na ugat at lagaan nyo muna. No, mga kaibigan. Baka naman maglalaga kayo, 1 pirasong ugat, ganito pa kalaki. Ang ano talaga niyan mga kaibigan, 1/4 kilo na ugat. 1 litrong tubig, pakuluin nyo ng 20 to 30 minutes. Yun yung makikita kung pula ba o puti. Pag hindi nagbago yung kulay ng tubig mga kaibigan, pag puti pa rin yung tubig nyo, hindi nagkakulay, hindi na mula-mula, puti yan mga kaibigan. Yon. Saka nyo sabihin sa akin na puti yung binigay kong alingatong sa inyo. So, balik na tayo sa usapan natin. Papakita ko sa inyo yung puno ng white alingatong, no mga kaibigan. Panoorin nyo to. So, ayan mga kaibigan, dito tayo sa sa mga puno ng white alingatong. Ayan mga kaibigan yung mga dahon niya, no. Ayan yung mga dahon ng white alingatong. Yan, ano ko na to mga kaibigan, na-vlog ko na to dati. Yung mga puno na to. Kaso lang yung iba, hindi pa siguro napanood. Yun sa mga nagko-comment. Ano bang klase yung puno ng alingatong? Yan po ang puno ng white alingatong ng mga kaibigan. Ayan. Tapos titingnan natin yung ugat niya, no? Ngayon yung katawan niya mga kaibigan. Ayan. Medyo mababa lang to mga kaibigan. May bunga nga siya, oh. Ganyan yung bunga niya. Ayan mga kaibigan, oh. Ayan. Kukunti lang yung bunga niya ngayon kasi medyo maulan. Yon. Maraming mamunga yan mga kaibigan pagka tag-init, no? Pag tag-init. Pag ganitong tag-ulan kasi dito mga kaibigan sa amin eh. Halos walang bunga yan pagka puti, no mga kaibigan. Ang pulang alingatong mga kaibigan, hindi naman nagkakaroon ng bunga na ganyan. Medyo maliliit yung bunga niya, tsaka hindi ganyan ang kulay, no? So, punta na tayo rito sa sa katawan niya. Ayan yung katawan niya mga kaibigan, no. So, lapitan natin. Lapitan na natin. Ito yung maliit na tubo niya mga kaibigan, no. Tumutubo siya sa mismong ugat. Ayan, no. Mismong ugat. Yung tinutubuan niya. Ayan yung ugat niya mga kaibigan, no. Ang laki. Malaking ugat na yan. Tapos, ito yung tumubo na panibagong katawan na naman to mga kaibigan. Panibagong katawan na naman yan. Ayan. Tapos ito yung ugat na malaki. Papunta yan doon. Ang haba niyan mga kaibigan, no. So
So dito pala sa, lugar na 'to mga kaibigan, ang daming white alingatong dito. Ayan, oh, ayan, alingatong 'yan, yung punong malaki na 'yan mga kaibigan, mas matanda pa 'yan sa akin, yung puno na 'yan, yung natutukan na 'yan, alingatong 'yan, white alingatong 'yan mga kaibigan, mas matanda pa 'yan sa akin, napakalaki ng puno na 'yan, ayan. Kung yung white alingatong lang mga kaibigan, ah, ang gusto nyo, napakarami niyan kahit saan. Ito naman yung white alingatong. So puputulin na natin 'to. Kasi baka humaba ng humaba yung usapan natin. Ito yung puno mga kaibigan ha. Ayan, ito yung puno. Ayan. Tapos yung dahon, no? Mga kaibigan. So mamaya-maya naman, i-video naman natin yung red alingatong, no, mga kaibigan. Wala ring pagkakaiba halos yung kanilang mga dahon at yung kanilang mga katawan kasi parehas nga silang alingatong, no, mga kaibigan. So, ito yung puno niya. So, puputulin na natin to mga kaibigan. Yung ugat niya, banda rito. O yung malaki yung puputulin natin. Yung malaki na mga kaibigan para kumbaga magulang na. Sabi nga ay magulang na yung ugat. Kasi yung ugat ng red alingatong mga kaibigan, pag magulang na, maganda yung kulay. Mapula talaga. As in mapula. No? Mga kaibigan. So, itong ugat na to, ayan, ugat yan mga kaibigan. Huwag niyong sabihin na hindi pa siya magulang. Kasi napakalaki na yan. Kumbaga, no, mga kaibigan. So, yan po putulin natin. Ayan. Ayan. Nilalayo ko lang yung cellphone ko, baka tamaan ng itak. Katamaan ng itak mga kaibigan. Ayan. Saan ba yung nakakapit? Ito mga kaibigan, no? Ito yung ugat ng white alingatong. Ayan mga kaibigan. Ayan mga kaibigan, no? Ayan yung katawan, ay yung ugat ng white alingatong. Ganyan ba yung pinadala ko sa inyo? Ganyan ba kaputi pagka pinutulan nyo? Ayan mga kaibigan, ganyan ba kaputi? Ito yung ugat talaga ng white alingatong mga kaibigan. Ayan, no? Ayan, ganyan kaputi. Wala kang makikita dyan na pula, no? So pagka nilaga nyo to, ang tsura ng sabaw nito parang nanilaw-nilaw lang. Ganon yung itsura niya, no mga kaibigan. So dadalhin natin to kasi ipapakita natin doon sa buyer natin na hindi sila naniniwala na may pulang alingatong. So yun mga kaibigan, standby kayo. So nandito naman tayo mga kaibigan sa may puno ng red alingatong. Papakita ko rin yung katawan ng alingatong, tsaka yung dahon, pati yung ugat, no mga kaibigan. Kukuha tayo ng kunting ugat para naman makita nyo, no mga kaibigan. Gusto ko lang linawin yung mga ganitong bagay kasi mahirap yung ganon. Tawag nito, kumbaga alam mo na red alingatong yung pinadala mo, tapos sasabihin sa'yo na white alingatong yung natanggap nila, no? Kasi masakit sa loob. Masakit sa loob. Kasi kumbaga nag-effort ka na lahat-lahat mga kaibigan. Oo nga, sasabihin nila, binayaran nila. So, sa akin talaga mga kaibigan, hindi ako nagbibigay ng kung ano yung in-order nila, yun talaga ang binibigay ko. Kasi ayaw ko nang masira sa mga tao, mga kaibigan. Tsaka ayaw ko rin na masira yung tao na bibigyan ko nito. Kasi, iinumin to mga kaibigan, iinumin to. Dadaan to sa katawan natin. Ay, hindi pwede yung basta-basta na magbibigay ka kung ano-ano. May nag-message sa akin na nung karaan, nabili raw nila sa pharmacy yung alingatong na ininom niya. Pagka nagtitake siya noon, naninikip daw yung dibdib niya. So yun mga kaibigan ang problema, no? Kasi ako mga kaibigan, hindi ko mapaliwanag kasi hindi naman eksperto. Hindi ko mapaliwanag kung ano yung nagiging dahilan, no? Kasi pagka once na yung alingatong nasa capsule na, malamang may nilalagay na sila dyan na pang preserve, di ba mga kaibigan? Kasi hindi mo malalagay yan sa isang kapsula nang walang pang preserve. Kasi aamagin yan, no? Masisira yan. So, yun lang, mga kaibigan. Mas maganda pa rin talaga kung susubo kayo ng alingatong, yung natural, no? Yung ugat talaga, no, mga kaibigan. Yun ang mapapayo ko sa inyo. Marami pong nagbebenta ng alingatong, hindi lang ako, no? So, hanapin nyo yung legit, no, mga kaibigan.
hanapin niyo yung legit, no? So papakita ko yung, dahon ng alingatong tsaka yung, puno nito, no, mga kaibigan. Pati yung ugat kukuha tayo ng konti. Kukuha tayo dito malaki na ugat para mas maganda, no? Mas maganda, mas malaki, mas maganda yung ugat ng alingatong, no, mga kaibigan. Panoorin niyo. So yun mga kaibigan, dito tayo sa lugar ng mga red alingatong mga kaibigan. Ayan oh. Ayan oh. Hindi kayo maniwala mga kaibigan, red yan. Hindi kayo naniniwala na red, no? Kasi sa video, parang malabo, halos parehas lang sila, no, mga kaibigan. Pero ito yung basihan ko diyan. Medyo namumula-mula yung tangkay niya, tangkay. Yung tangkay niya mismo, ayan, medyo namumula-mula yan kumpara dun sa white alingatong na sobrang green yung ano niya, yung tangkay niya sa dahon, no, mga kaibigan. Ito ay bata pa. Yung puno na to, bata pa yan. Pero makikita pa rin natin yan sa sa kanyang katawan, sa balat ng kanyang katawan, no, mga kaibigan. Ito yung balat ng kanyang katawan. Ay mga kaibigan, oh. Ayan. Ayan, oh. Ayan, marami nang ano nito eh, tumingin eh. Marami nang tumingin. Ayan mga kaibigan, oh. Ayan yung kulay ng kanyang katawan. Ayan, oh. Ayan. Ayan mga kaibigan. Yung puti hindi ganyan. Pagka tinaga mong ganon, as in white talaga siya. So pagdating naman sa ano niyan mga kaibigan, sa ugat, kasi bata pa nga siya, hindi siya ganon ka pula, no, hindi pa siya ganon ka pula. Ayan. Ayan mga kaibigan, hindi pa siya ganon ka pula. Pero makikita mo na diyan yung ibang ano ng, ayan oh, ayan may mga pula-pula na. Ayan mga kaibigan, oh. Ayan oh. Ayan sa gilid na yan, diyan mo makikita na pula siya, no? Kaya pagka bubot pa yung naibigay sa inyong ugat, gaya nito, ganyan yan yung kulay niya mga kaibigan, ganyan lang. Hindi yung pulang-pula talaga, no mga kaibigan. So lipat tayo rito sa medyo malaki. Dito sa medyo malaki na. Ito yung malaki na mga kaibigan, no? Napakalaki na ng ano nito, ng puno, pero hindi pa siya ganun ka paano, kasi yung ugat niya hindi masyadong nakakaano niya, kasi tinutubigan yan eh. So ito yung isa pang puno mga kaibigan ng red alingatong. Ayan. Ayan mga kaibigan, oh. Yan. So yung ibang order ko, yung pinadala ko sa Binondo, Manila, kay Ma'am Maria, ano ba yan? Nakalimutan ko na. So dito ko yung kinuha mga kaibigan. Dito sa part na to. Ito yung mga kasama niya. Ayan. Ayan mga kaibigan, oh. Ayan. Ayan yung kulay. No. Ayan. Ayan mga kaibigan, oh. Yan yung kulay, no? So kukuha na tayo rito sa medyo malaki. Ito yung malaking puno mga kaibigan. Yan talaga ako kumukuha ng halos na order sa akin, no? Diyan lahat halos. Pati dun sa kabila na yon, yung kabilang ano na yon, puno yun, oh, yung kabila na yon. So halos dito rin yun galing. Diyan, oh, sa kabila na yan. Sa kabila na yan. So ito yung malaki, napakalaki mga kaibigan na puno na kinukunan ko. Ayan mga kaibigan, oh. Yan yung kulay niya, red na red, no mga kaibigan. So ito yung ano niya, ugat. Yan yung ugat niya mga kaibigan. Pagpasensya nyo na wala akong cameraman. Yan, kukunin natin yan. Kukuha tayo dyan, no? Yeah. Mahirap talaga mag-isa pag magkukuha. So ito yung kukunin natin mga kaibigan. Medyo malaki. Yan, puputulin natin dito.
Malaki na to. Ayun mga kaibigan. Yun, putol na. Kaya lang ayaw ano. Yun na nga mga kaibigan, naputol na natin yung ugat mga kaibigan. Yan, naputol ko na. Yan yung pinutulan ko mga kaibigan. No? Yan yung pinutulan ko, malaki. Yan yung katawan niya. Ayan mga kaibigan. No? Yan yung katawan niya mga kaibigan. Ha? Baka sabihin nyo naman, hindi ko pinapakita kung saan galing, kung nasaan yung katawan. No? Yan yung pinutol natin. Dito. So ito na yung pagkakaiba ng dalawa. Yung white fruit alingatong tsaka yung red. So ito mga kaibigan, ito yung red alingatong. Yan mga kaibigan. Ito naman yung puti. Yan yung puti, puting alingatong. No mga kaibigan, yan yung puti, ito yung pula. So yan, medyo malaki nga lang. Yan mga kaibigan, yan yung pulang alingatong. Yun mga kaibigan, sana naintindihan nyo na ng mabuti. Pang ilang vlog ko na to mga kaibigan tungkol sa pagkakaiba ng white alingatong tsaka red alingatong, no mga kaibigan. Yun, sana dito sa part na to naliwanagan na kayo. Yan, nakita nyo na yung mga itsura ng dahon nila, no? Sa dahon nila wala halos, kung hindi ka marunong magpansin, hindi mapansin talaga na pula yung alingatong, no mga kaibigan. Tsaka yung katawan, tsaka yung ugat, doon kababase, no mga kaibigan. Yun. So ako mga kaibigan, sasabihin ko sa inyo talaga, halos wala akong idea kung ano yung mga nagagamot talaga ng alingatong, no mga kaibigan. Yung iba nito natutunan ko na lang sa mga pinapanood yung video kung ano yung mga napapagaling nito, nagagamot nito, no mga kaibigan. Pero 100% mga kaibigan na alam ko yung pinakampuno ng alingatong. Alam ko kung ano yung alingatong, no mga kaibigan. Alam ko yan. Kaya yun ang kumbaga ginagarantiya ko sa inyo na alam ko yung puno ng alingatong mga kaibigan, kung anong klase, no? Sa gusto mag-order, PM nyo ako sa aking Facebook, sabihin ko na yung presyo, 300 per kilo. Minimum order po tayo ng 3 kilo. Payment first po tayo sa GCash. Yung walang payment first, so ayaw mag payment first, huwag na kayo mag-message sa akin kasi hindi tayo magkakasundo niyan. Kasi alam nyo mga kaibigan, nag-open ako dati sa cash on delivery tsaka cash on pick up. Ano, alam nyo yung nangyari? Maraming order sa akin na hindi pinick up, maraming order sa akin na hindi tinanggap, no mga kaibigan. Nagsayang ako doon ng panahon, ng pagod, ng alingatong tsaka ng pera. Hindi naman ako mapera mga kaibigan, wala naman halos akong pera. Kaya sayang talaga, no, ng effort ko. Kaya ayaw ko na ng ganun mga kaibigan. So payment first na lang po tayo, no mga kaibigan. Sa pag-deliver naman mga kaibigan, sagot nyo yung shipping fee niyan. Babayaran nyo yung shipping fee sa rider, no, sa maghatid ng package nyo, no mga kaibigan. Then sana naliwanagan kayo. Kung sabihin nyo man na suplado ako, hindi po yung totoo, no. Sinasabi ko lang talaga na yung totoo, no mga kaibigan. So hanggang sa muli, sa mga nanood, maraming salamat and magandang araw.